Ayan, magandang araw sa lahat at welcome sa ating talakayan ngayong, uh, ngayong araw no. Uh, na pinamagatang Ang Lumad sa Pagwiwika, Pedagohiya at Praktika ng Bakwit School. Uh, para sa tanggol wika elektura ngayon no, uh, ako magbabahagi sa inyo ako si Monsi, na bahagi ng Save Our Schools Network no na isa sa mga nangunguna sa paglulunsad ng Bakwit School para sa mga kabataang Lumad. Ako rin, ako rin ay faculty ng uh, larangan ng Philippine Studies sa Departamento ng, ng Pilipinas at Panitika ng Pilipinas sa Universidad ng Pilipinas, Diliman. Uh, para sa presentasyong ito, para sa lecture natin, no, magandang bigyan muna natin ng konteksto kung bakit ba natin kailangan pag-usapan pa yung salitang lumad. Kasi para sa maraming mga ano, maraming mga pangkat uh, pangkatkatutubo sa Mindanao no, at para sa mga kabataan natin, mga estudyante ng Bakwit School, hindi na question to, no? Uh, actually, at uh, kung matatandaan natin no, sa audience natin, Uh, na merong ano, ah uh, merong nilabas ang NTF-EL spokesperson na si Lorraine Badoy na pagtutulig sa sa paggamit ng terminong Lumad, no. Na sinasabi niya, na tulad ng red tagging, ito raw no, ay uh, inimbentong salita ng uh, Communist Party of the Philippines at uh, CPP-NPA-NDF, no. So parang pinapawalan uh, pinapawalang bisa niya yung salitang Lumad kahit ginagamit na ito ng mga ng, ng, ng mga Pilipinas sa pinakamatagal na panahon, no. Uh, sabi nga ni Brother Carl Gaspar, na isa sa mga ano no mga uh, anthropologists na nakasama ng uh, maraming mga pangkat lumad in the recent decades no uh, he then realized how the anti terror law is claiming more and more victims this time not just human persons are red tagged but innocent words like lumad can also be red tagged no so tulad nga ng uh, maraming ng, ng uh, sinabi ng ating maraming mga akademiko maraming mga uh, advocates at aktivista ng uh, karapatan uh, ng uh, karapatan ng mga pambansang minorya at maging mga media outlets natin no ito ay false no hindi totoo na uh, ang lumad na sa, ang salitang lumad ay inibento lamang uh, ng uh, ng mga grupo o pangkat na labas sa mga pangkat at na bumubuo sa lumad no at sa katunayan bukod sa uh, bukod dito no yung paggamit ng salita ay mahalaga at may bisa para sa patuloy na paglaban ng mga lumad para sa kanilang karapatan sa lupa, buhay at edukasyon. At yun yung magiging paksain natin para sa uh, lekturang ito. No? Ngayon sa sana magbahagi sa inyo uh, tungkol sa karanasan at pakilibaka na rin no, ng mga kabataang lumad sa Bakwit School sa Kamaynilaan upang mas maunawaan natin ang buhay na paggamit ng katagang lumad. No? Uh, taliwan sa sinasabi ng uh, at uh, after yun, no? um, nagkaroon ng pagbaban Uh, mula sa National Council for Indigenous Peoples sa paggamit ng salitang lumad na isang malaking paglalapastangan doon sa mga pangkat katutubo di ba na sila mismo ay gumagamit ng salitang lumad no at gusto na ay paliwanag sa inyo lahat kung paano natin ito mahiyaangkla doon sa hindi lang paggamit o pagwiwika ng mga kabataang lumad sa Bakwit School kundi kung paano ito nagiging mabisa sa kanilang pakikibaka no So para sa ano para para mas maunawaan natin kung paano ito nagma no saan sa sa bakwit school. meron lang tayong dalawang uh, theoretical na salalayan sa ating uh, talakayan ngayon. Una, yung teorya ng articulation o artikulasyon o pagwiwika, di ba? Uh, sabi ni Lee na ito yung uh, process of rendering a collective identity, possession or set of interests explicit uh, and of conjoining or articulating that position to definite political subjects. Actually ine-echo lang dito ni Lee, yung marami na nabanggit ng ating mga Uh, scholars no sa cultural studies tulad nila Stuart Hall at iba pa. Basically, ang punto lang naman dito, pag sinasabi natin ang artikulasyon, ito yung, yung pagwiwika. ba diba? Ito yung pagpapanday ng kolektibong, ng kolektibong sarili, isang identidad, isang pangalan. No? Mula sa pagkakakilanlan, mula sa kung ano man yung mga na meron tayo sa isang kultura, halimbawa. At mula sa pagpapanday ng uh, kasarinlan, pinapakilis natin ito. Pin natin kung ano man yung katagang yun, kung ano man yung winiwika natin 'di ba upang uh, hindi lamang uh, hindi lamang magamit o mauwika ko ano man yung collective identity na meron ng isang uh, kultura kundi para din sa isang political na agenda para din sa isang paninindigan no So mamaya makita natin kung paano to winiwika no paano-paano nagagabit kataga na Lumad uh, at pa kung paano to nagiging na mag mabisa sa pagkibaka ng mga kabataang Lumad sa Bakwit School Pangalawa nang pangalawang bagay siguro na pwede rin natin pagnilayan sa talakayang ito ay yung dalumat ng ethnos o ethnos. Yung ethnos kasi, di ba? Kaya nga tayo may salitang uh, ethnic o etniko. Yung ethnos ay nagmumula sa griyegong salita na humahalili sa nasyon o bansa no o pangkat. no na so, so, marami siyang uh, pwedeng pagkakahulugan, no? Pero kasi, sa ilalim din ng uh, uh, imperialismo ng koloroning epistemologia, lalo na sa akademya ng Estados Unidos, parang naaangkla yung uh, salitang ethnic sa barbaro o atrasado. No, kadalasan pa nga nagagamit to para humalili sa mga pangkat katutubo o indigenous peoples, no. Pero dapat natin balikan, no, yung yung uh, uh, pinagmumulan ng salitang ethnos o ethnic, no. Na humahalili ito sa isang pangkat na may sariling na na ka sa na, na mayroong layunin o hangarin, di ba? Alisin natin yung pagiging exotic at foreign na pagkakahulugan ng salitang ethnos. So isa rin yung sa mga makikita natin at pwede natin pagnilayan at balikan mamaya pagkatapos sa ating diskusyon. Dahil yung diskusyon natin, gusto ko sanang umikot din dun sa kasalukuyang sitwasyon ng mga kabataang lumad at ng back with school. Diba na sa tingin ko mas mahalaga uh, kesa dun sa pagtiteorisa o pag-academize no, ng mga nangyayari ah uh, kakaugnayin ng katagang lumad. So unahin muna natin yung uh, quote-unquote lumad sa pagwibika, No? mari natin balikan yung uh, siguro batayang definisyon ng talaminong lumad na ito ay humahalili sa labing walong pangkat at sa Mindanao. So yung nakita niyo listahan ngayon, mula Monobo hanggang Talaandig, no, ito yung uh, mga binabanggit nating uh, at major etnolinguistic groups. Yung lumad mismo bilang salita, ito ay actually Bisaya, no, o Cebuano para sa native o born of the earth. Ah, uh, pinanganak sa lupa, 'di ba? Katutubo, o tumubo sa lupa. Na actually, dito pa lang, no, uh, very early pa lang sa talakayan natin, makakita na natin yung kabalintunaan ng pagbaba ng NCIP sa salitang lumad. Dahil ang lumad, ibig sabihin niya ay katutubo. ba diba? Sa Cebuano. So, kung, kung ibaban lumad sa kung anong mga dahilan, ba diba? di might as well, ban mo na rin yung salitang indigenous people, katutubo, alisin na rin yung IP sa NCIP. Di ba? Parin yung, yun yung irony eh, Na ang hinan, sa una ng nakakatawa, pero kung titingnan natin yung lalim ng uh, political na hakbang na ginawa ng NCIP. Bila ito ay kasunod ng mga deklarasyon ng NPFL-CAC na ang Lumad ay ibento uh, lamang ng cpp np ndf no? Makita natin na may natuloy na laban ko kanina, no? May sabuatan laban sa mga pangkat katutubo sa kasalukuyang panahon. Pero ayan, no, kung babalikan natin to, ah uh, marami iba't iba yung mga pangkat na bumubuo sa Lumad. No, hindi lang 'to iisa, walang iisang wika, walang iisang espesipikong uh, kultura at walang walang iisang uh, tinitirahan. No ang, ang mga iba't ibang pangkat ay sa Lumad. Ngunit mahalaga din siguro na balikan natin kung paano ba 'to nagkaroon ng currency o no, ng political currency. But ba natin 'to ba, ba natin 'to lagi naririnig sa kasalukuyan? Ah uh, bakit ba ito laging ginagamit? Hindi lamang ng mga pangkat etnolinguistiko na napapabilang sa Lumad, kundi Uh, mga advocates mga advocates mga activists no at iba pang mga organisasyon at institusyon na natataguyod ng karapatan ng mga lumad bakit ba to uh, tawag dito ginagamit para humalili sa isang political na paninindigan at pagkilos actually makasaysayan yung artikulasyon ng salitang lumad no tulad nga na nabanggit ko kanina itong exonym uh, ito ay salitang sebuano na no? humahalili sa mga pangkat na ito at kung kakausapin natin actually yung mga iba't ibang pangkat, marami or baka ilan sa kanila, i-refer sa sarili nila bilang halimbawa Manobo o yung specific sub-drive tulad ng uh, uh, Romanin Manobo, di ba? So pwedeng, oo, uh, Manobo, pwedeng ganun yung ano eh, yung, pagpap yung pagpapakilala nila, di ba? Kung isa isa-isang yung isa isang specificong pangkat yung kakausapin natin. Pero yung yung bisa ng lumad, no? Uh, tumutukoy ito sa kalahatan, tumutukoy ito sa isang kilusan. di ba? Actually, nung uh, 18, 1986, no, doon unang nagkaroon ng uh, matibay at kolektibong politikal na pagkakahulugan yung salitang Lumad. Sa Lumad Mindanao People's Federation Assembly, no, tinatag nila itong kolektibong etindidad. Inarticulate nila yung Lumad uh, o yung, kataw yung, yung katagang katawang Lumad upang humalili sa kanilang pagkikibaka laban sa diktadurang Marcos, no? yung panahong kasing ito, maraming ano no merong rush ng pag-establish ng mga uh, mga dam, mga uh, logging, uh, logging concessions, mga mga industrial plantation o plantasyon at lalo na ng mining, no? Uh, tahasan yung pagtatayo ng iba't ibang mining concessions sa iba't ibang bahagi ng Mindanao noong panahon ni Marcos. At siyempre, kung titignan, na, titignan naman natin yung datos ng gobyerno, no, bahagi lamang to ng ano, ng uh, nationalization project nung uh, ng uh, rehimeng Marcos unit uh, para sa karanasan ng mga katutubo lalo na ng mga lumad ng no, mga pangkatamubo sa lumad ito ay isang ano panganib sa kanilang mga buhay bakit dahil marami sa mga lumad sa mga pangkat na lumad ay nakatira sa uh, masasabi nating final mineral and resource frontiers ng Mindanao no Maraming mga pangkat actually ng mga lumad ay nasa Pantaron Range. Kung sa, sa, sa malaking bahagi ng Pantaron Range na sumasakop ng ilang rehiyon, no, tulad ng Region 10, 11, 12, and uh, 13, kung nasaan yung mga lumad schools, papaliwanin natin mamaya yan. ah uh, marami dyan mga minimilitarized, pinapaalis, na mga pangkat na tutubo upang makapagtayo dyan ng mga konsesyon. No? Siyempre para sa ngala ng kita. So yung pag-articulate pag ng salitang lumad noong 1986, no, ito ay hakbang upang labanan yung pagpapaalis sa kanila, yung pagsira ng kanilang kalikasan, pagsira ng kanilang yutang kabilin, no? Yutang kabilin o lupang ninuno. So marami actually yung nag, uh, nag sasakasaysayan nito, no? Marami nang mga scholar at uh, bukod sa mga scholar at historiador, no, pati mismo uh, uh, National Museum of the Philippines, no, ay naglabas ng aklat recently, no, actually last year lang na naglalaman din ng ganitong pagsasakasaysayan, No? So nakakapagtaka din talaga kung bakit mismong NTFL, CAC at NCIP bilang mga ahensya ng, ahensya ng gobyerno ay hindi coordinated sa ating uh, pambansang museo na naglabas mismo ng, uh, ng pagsasakasaysayan no, na hindi naman talaga to invento ng isang organisasyon na, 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 nasa labas ng mga pagkatamubuo ng lumad. Um, e, yung pa nga, no, sa, uh, nilabas nila Uh, bag, bago pa man yung, yung uh, pagtataguyod ng uh, terminong ito, bilang isang political nakilusan, uh, nag, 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 naglabas sa na tayo ng ano pahayag sa mga lumad. no Na dito, pinapaliwalid ng mga iba't ibang pangkat, kung sino ba sila, ano ba nangyayari sa kanila, yung kanilang uh, paglaban sa pagpasok ng iba't ibang konsesyon at iba't ibang mga negosyo sa kanilang lupain. At kung bakit nila ginagawa yung pagpapahayag ng kanilang identidad. So, it was early 19, 1978, mga kasama. no? Meron na talagang malinaw na pagwiwika ng mga pangkat na ito no pag-aangkin doon sa isang exonym no upang humalili sa kanilang paninindigan para sa kanilang yutang kabilin. 'Di ba? Napakalinaw niyan sa ating mga historical records. Ah uh, at maging mga pag-aaral pananaliksik. Uh, kung titingnan natin yung Lumad no, babalik uh, baguhukpuan natin yung dalawang uh, nabanggit kanina uh, tungkol sa pagwiwika nito at yung political na kahulugan nito, masasabi din natin na hukpungan ng iba't ibang wika ang salitang lumad. Dahil siyempre, yung mga iba't ibang pangkat, tulad na nabanggit kanina, ibang ibang iba't ibang yung wika na ginagamit nila, no? So yung paraan din paraan din nila upang makipag-usap, no, makipag uh, makapag sa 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 pagitan nila, sa pagitan ng iba't ibang mga pangkat ay ang wikang Bisaya o wikang Cebuano, no? So yung paggamit lumad, nagiging hukpung din ito sa sa iba't ibang mga pangkat ito upang humalili sa kanilang pagkakaisa, no? Kaya masasabi din natin na yung lumad sa, pag, sa paggamit ng mga tagalabas ng salitang lumad, no? Uh, maaari din tong magkahulugan ng pagkakaisa. Kung ito yung im immobilize, i-articulate sa paraan ng pag-articulate ng ating mga pangkat katutubo, no? So yun yung ano no yung makita natin at napakalinaw sa ating mga record sa ating mga pananaliksik at sa at sa mismong deklarasyon ng mga pangkat na bumubuo sa lumad ng lumad ay may halaga at bisa para sa kanila no actually uh, pagkatapos naman ng 1986 kahit natapos na yung uh, di diktadurang Marcos no patuloy pa rin naman yung pagpasok ng mga concessions ng mga uh, negosyo sa kanilang lupain kaya patuloy din yung pagkikibaka patuloy yung pagkilos ng mga pangkat na ito na nagpanday ng, ng iba't ibang mga alyansa, iba't ibang mga organisasyon, no? yung mga pangkat, mga komunidad, upang patuloy na mapaglaban yung kanilang uh, karapatan na manatili sa kanilang lupang ninuno. Ngayon, gusto ko sana pumunta tayo doon sa konteksto ng paaralang lumad. No? Bilang, uh, kung titignan natin, no, yung nangyari kasi sa hakbang ng NCIP na ibal yung salita, nangyari ito doon sa ilang araw lamang pagkatapos ng raid sa Bakwit School sa Cebu. Na mamaya mas, mas bibigyan natin ng konteksto ito, no? So di natin may kakaila, may kakaila yung ugnayan ng atake sa mga paarang lumad doon sa mismong pagbaban sa salitang lumad, di ba? At bukod diyan, makikita rin natin kung ano yung halaga ng uh, ng pagwiwika ng ethnos na ito, yung ethnos ng lumad. Doon sa pag-aaral doon sa pag-unlad ng mga kabataan sa mga pangkatutubo na bumubuo sa lumad. Tinayo itong mga paaralang ito na patuloy na ni Red Tag at uh, pinasara sa ilalim ng kasalukuyang ng rehime, itong tin mga to dahil dati, uh, isa lamang sa kada sampung uh, lumad ang marunong magbasa, magsulat at magbilang. Di ba? Ayon nga sa isang dato natin, si Dato Segundo, uh, datu Dato Segundo Melong, no? isa sa mga hinuli doon sa naging raid sa Backwood School sa Cebu, kinakweta niya pa sa amin na dati dahil nga marami sa kanilang hindi marunong magsulat, magbasa, madali silang malinlang ng iba't ibang mga dayuhang korporasyon. No? Nakasabot pa nga minsan ng mga ahensya ng gobyerno o yung mga lokal na gobyerno. Ang ginagawa daw, uh, lulukawin sila gamit yung mga kontrata. No? Sasabihin na mabibigyan sila ng bagong pabahay o kaya ng, mga resources. No? Kung ibibenta nila yung bahagi ng kanilang mga lupa. When actually, dahil nga hindi na dahil wala access no yung ating mga uh, uh, mga leader katutubo noon doon sa sa pagbabasa at pagsusulat ang ang ipapalit lang pala sa bahagi ng lupa na kanilang isu surrender ay tabako, ilang ilang sardinas, 'di ba? So naging paraan talaga 'to para masira yung kanilang pagkakaisa, masira yung kanilang pagmamay-ari ng lupang ninuno nila, 'no? Kaya ang edukasyon para sa kanila, para sa maraming komunidad ng mga lumad, ay isang sandata. Sandata para hindi sila maloko ng na mga nagnanais na pumasok sa kanilang lupain at sandata rin para maging uh, tawag dito, sandata para mapaunlad yung kanilang mga susunod na salin lahi. Diba? At syempre, kailangan nilang mapaunlad ito dahil para sa kanila, magpapaunlad ng, ng kanilang ng, uh, edukasyon, kamulatan, uh, pamumuhay ng kanilang kabataan, ay paraan din para ma-secure, no? depensahan yung kanilang lupang ni Nuno. Ayan. Uh, kung ano yung lang na ating mga lumad schools, no? marami siguro sa atin, pamilyar na sa ilan sa mga ito, lagi natin narinig sa balita. Nandiyan yung salugpungan schools, nandiyan yung Alcadev, yung TRIPS, iba't iba mga paaralan no? na actually umaabot pa sa international level no? yung recognition. Ilang beses to na na-recognize ng United Nations Ah, uh, partikular na yung kanilang panel sa para sa indigenous people, no? At maging DepEd mismo, no? Wala na akong slides para dito dahil hahaba palang diskusyon, no? Pero mismo Department of Education kinilala ang mga paaralang Lumad. Infa, nagbigay pa nga ng award, no? Nung uh, nakaraang dekada, ang DepEd sa husay ng mga paaralang Lumad. So, pagbibigay ng edukasyon sa mga lugar na hindi naman binibigyan ng batayang serbisyo pang-edukasyon, di ba? So nagsimula ito tung matagumpay ng mga paaralang Lumad sa mga literacy and numeracy schools, no? Natiniyo ng mga uh, na mga misyonero tulad ni Father Pops no, nakikita niyo sa ating litrato. So isa si mga si Father Pops ang mga nagpasimula sa pagbibigay ng literacy and numeracy uh, educational services sa mga kabataang Lumad sa iba't ibang mga uh, lugar sa Mindanao. Siyempre naging matagumpay ito no dahil dal umani ito ng maraming suporta no sa lalo na sa simbahan at later naman pati sa mga uh, paaralan, unibersidad, akademya, no? At iba pa mga organisasyon, kaya nakapagtayo ng mga preschool and later on by the, uh, by early 2000s no and late 1990s nagkaroon na tayo ng mga elementary schools. Siguro isa sa mga pinakamalaking pinakamalaking tagumpay talaga ay yung pagtataguyod ng mga agricultural boarding schools, no? Boarding schools sila bakit? Kung i-compare natin yung ano, yung Lumad School sa the usual DepEd school, no. Napakalayo talaga ng, ng mga mga school sa marami mga pangkat, marami mga komunidad, no. Lalo na sa ilang pangkat ng Manobo na, nasa, na halimbawa na sa nasa taas talaga ng uh, kaboduwa na katera, talagang umaabot sila ng ilang oras, mga three hours para lang daw ano, no, para lang daw makababa at makapunta sa kanila mga paaralan at ilang, oras pa para makabalik sa kanila mga tahanan. So ito yung mga kwento na narinig natin sa ating mga kabataan sa Bakwit School. No? Gano'n talaga kahirap pumasok sa isang DepEd school. Ngayon, pag, pag, nagtayo no, ng mga agricultural boarding schools para sa mga lumad, hindi man ito katabi ng mismong komunidad nila, ito ay malapit. No? Talagang wala pa sa kalahati ng oras na kailangan na nabunuin para makapunta sa isang DepEd school. So nakakatulong talaga yung agricultural boarding schools para sa kanila. At bakit agricultural, no? Dahil sa pinakamahabang panahon, ang mga ang marami marami, marami sa mga pangkat bumubuo sa lumad ay nagsasaka, no, para panatiliin yung uh, food security ng kanilang mga komunidad. Kaya yung pagtatanim nila sa mga boarding schools, no, ito rin ay paraan para makapag ano, no, para masustena yung kanilang pag-aaral, di ba? At after niyan, no? after na matagumpay na agricultural boarding schools natin, yung nakapagtayo rin tayo ng mga paaralan na nagbibigay ng vocational education at maging tertiary education. No? So talagang malaking tagumpay ito para sa maraming komunidad na lumad. ah, uh, ah, uh, ito mga paaralan ito, itong mga boy, agricultural boarding schools, mga tertiary level schools, elementary schools at high school, lahat ng mga ito ay merong uh, permit to operate. No? Nagmula mismo sa Department of Education. No? Hindi ko na lang dinasama dito, no? pero meron tayong uh, kopya ng mga ano ng uh, mga permit na ito no ngunit sa ilalim ng kasalukuyang rehime no marami dito ay hindi na hindi na renew no sa dahilan ng merong know no merong, uh, merong uh, mga red merong mga akusasyon no na pinapataw sa mga paarang lumad na ito raw ay natuturo ng pagrerebelde no na talagang kakatuwa no nakakakaiba talaga dahil ilang dekada na tumatakbo ilang ilang dekada na nag-ooperate mga paarang lumad at tuloy nga na nabanggit ko kanina, no, bukod sa DepEd recognition, ito pa ay internationally recognized. Kaya nakakapagtaka bakit ito, na yun umuusbong itong mga akusasyong ito sa harap ng uh, tagumpay ng mga paaralang lumad natin. Uh, maganda rin siguro makita natin kung paano ba nag-ano, no? Pa, pa, uh, pa ano ba ng kurikulum at pedagogiya sa mga paaralang lumad. Siguro yung pinakamahalagang maano natin dito, matandaan natin no ng ang, ang orientasyon ng edukasyon at pedagogiya sa paaral lumad ay pumapasok sa isang framework na makamasa, makabayan at siyentipiko no bilang maikling pagpapaliwanag lang sa bawat component no makamasa dahil ito ay nagsisilbi sa mga komunidad di diba? ang mga graduate ng mga paaral lumad ay nagsisilbi sa mga komunidad nila at kahit, kahit nag-aaral pa lang sila kung ano man yung kanilang naaani sa agriculture subject nila, ay binibigyan nila sa komunidad nila no. So talagang trained at prepared yung ating mga kabataan sa mga paarang Lumad na magsilbe sa kapwa Lumad, no. Pangalawa, ito ay makabayan. Makabayan kasi uh, yung kurikulum nila ay nakaayon doon sa pangangailangan hindi lang ng mga, mga komunidad nila, hindi lang, hindi lang ng mga pangkat natutubo kundi ng Pilipinas. By the way no, ito rin siguro maganda at mahalaga na uh, ipabatid Uh, na ang curriculum ng Lumad Schools ay actually based sa DepEd curriculum. No? Uh, Narealize ko personally na hindi pala ito uh, public knowledge. Kasi nung uh, isa sa isang interview no sa sa kasagsagan ng ano uh, ng raid sa Bakwit School sa Cebu, uh, maraming media ang nagtaka at nagulat na malaman na DepEd curriculum pala ang ginagamit, no? At mahalagang uh, mabanggit ko to no dahil uh, sa pag sa pag sa pag accuse ng mga ilang ahensya na nagtuturo ng pagrebelde ang Lumad School. Parang sinasabi na rin nila na, na yung mismong DepEd ay nagtuturo na pagrebelde. 'Di ba? Dahil DepEd curriculum ang ginagamit. Ngunit dinadagdagan at mas mahalaga rito ay doon sa pangkat na kinabibilangan ng isang Lumad School o kinatatayuan niya. Bu uh, yung yung DepEd curriculum no, uh, nadadagdagan dahil sa sa orientasyon na ito. Makamasa, makabayan, no? uh, makabayan dahil yung mga learning components mas inaangkla sa Pilipinas. So halimbawa, meron tayong history subjects, meron tayong econ subjects, mas binibigyan to on yung Philippine context sa mga klaseng ito. Ngunit, again, no, talagang nakabata ito doon sa learning, learning expectations, learning outcomes, uh, pati yung grade level system, no, lahat to ay nagmumula sa DepEd. Di ba? Uh, inaano lang natin, no, ina-adjust para mas maging mabisa Uh, para sa mga kabataan lumad para ito ay magamit nila no para magamit nila ng kanilang edukasyon sa kanilang mga komunidad at siyempre pinakamahalaga scientifico no pag sinabi, pag sinabi natin scientifico critical yung yung edukasyon na kanilang natatanggap halimbawa pag tinuturo tayo ng economics no syempre na yung mga ma, na yung mga mahalagang konsepto tulad ng supply and demand ah uh, yung iba't ibang uh, sistema pang ekonomiya, iba't ibang moda ng produksyon. Pero hindi lang tayo magsistay o titigil doon sa mga konsepto. Iaangkla natin yun sa tunay na karanasan ng mga, uh, ng mga lumad. No? Karanasan nila ang patuloy na pagpasok ng mga dayuhang korporasyon sa kanila mga lupain. So bahagi siya ng pagtuturo sa lumad schools. So, Dahil yun yung kanilang reality. ba? Diba? Bakit mo ihiwalay yung araw-araw nilang nakikita, yung araw-araw nilang nararanasan sa kanilang mga classroom? No? Yun yung pagiging scientifico ng paaralan lumad, di ba? Na yung niya yung uh, nito, uh, bahagi nito yung realidad ng mga bata at bahagi na syempre nito yung kultura, sining, uh, indigenous knowledges, sciences and practices ng mga lumad, no? Kaya nga mula sa ganitong orientasyon, tripartite na orientasyon, umusbong yung ating tatlong mahalagang component na kanilang pag-aaral. No, una yung academics, ito na yung sinasabi natin DepEd curriculum, no? Pangalawa, agriculture. At pangatlo, health. No, bakit may agriculture? Para masustain yung mga paaralan. Para din makapagbigay no, sa kanilang mga komunidad. At bakit may health? Bukod kasi sa edukasyon, isa pa sa mga ano, no, pinagkakait na, ser- na batayang servisyong panlipunan sa maraming mga komunidad na lumad ay ang kalusugan. No? Napakalayo ng mga ospital, napakalayo ng mga klinik. Ah, uh, pag nakikipanayam ako o nakikipagkwentuhan sa aking mga estudyante sa Bakwit School, lagi nila nababanggit, nare nila ano, kung paanong meron sila mga family members na dahil sa tagal ng biyahe para lang makapunta sa lungsod, no, dun sa syudad daw, hindi na umaabot sa ospital yung kanilang mga mahal sa buhay. No? Kaya talaga bahagi ng, ng mga paaralang lumad ang pagtuturo sa kanila ng mga batayang uh, healthcare. No? Uh, marami sa mga bata ay actually marunong sa acupuncture meron sa kanila marunong din sa napaka-basic ng na surgery. At syempre, first aid. No, ganun kaabante yung kanila pagkatuto. Malami siguro sa atin ngayon no, bilang mga guro ng Filipino o rin panlipunan o rin Filipino sa mga paaralan. Yung mga ganyan, di pa tayo pamilyar, di ba? Pero sa mga, pa mga paarang luma, tinuturo to. Hindi naman dahil any-any lang, gusto lang nilang magkaroon ng additional knowledge, tinuturo to kasi ito pangangailangan ng mga komunidad. Ito pangangailangan ng mga lumad para mas magbigay ng isang mas espesipiko no na ano na ayan sorry minus ata yan mas espesipikong itsura ng kurikulum. no mula sa orientation doon sa, sa pagtatatag ng IP curricular components na by the way ito ni sinasabi ko na naawardan kanina no tong itong IP uh, educational framework ay kinilala ng DepEd mismo sa on underground the ground na hati yung subject, subjects natin sa mga ng lumad sa dalawa. No? Dito, dito pumapasok yung orientation na pinapaliwanag ko kanina. Meron tayong humanities and social studies, yung agam panlipunan basically, no? sa so, tinuturo ang halagahan, uh, Filipino, English bilang communication arts, music and arts. No? Uh, nyo na kung nag, ako, ng specifics, no? pero kasi napaka-interesante pag-usapan din kung paano tinuturo itong mga subject, subject na ito sa Lumad School. Halimbawa na lang yung communication arts, pag Pilipino, syempre tinuturo yung the usual no grammar, pagkikipagtalastas, pagsulat sa wika Filipino. Pero nakakatuwa sa akin talaga yung English. Dahil pag tinuturo natin yung English, uh, hindi lamang ito grammar o no, hindi lang ito nat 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 natatapos tatapos sa pag sa pagtuturo ng mga aktang pampanitikan kundi tinuturo natin kung paano magbasa at paano magsulat ng uh, uh tawag dito mga legal documents halimbawa Uh, paano magbasa tumintindi, umunawa ng mga batas dahil marami sa mga batas natin. Actually, yung buong sistema ng sistema ng batas natin no ay nalilimita sa wikang Ingles. Kaya natuturo natin sa kanila itong mga itong bagay para pag meron mga kontratang hinain sa kanila o pag meron silang kailangan na basahin na batas tungkol sa kanila tulad ng Indigenous Peoples Rights Act o IPRA, mauunawaan nila ito. No? So, mulit-muli babalik tayo doon sa ano ba yung edukasyon na kailangan ng mga bata ba diba? Babalita sa realidad ng mga pangkat na ito. Bukod sa communication arts, uh, sa usapin ng sining, kultura, musika, talagang uh, mahalaga yung uh, pag-aaral ng kanilang lokal o kanilang katutubong sining, no? Katutubong kultura. Kaya naman uh, sa mga paaralang Lumad natin bawat Lunes, no? Pagkatapos awitin na Lupang Hinirang, inaawit din natin yung mga local music nila. Uh, yung anthem ng kanilang mga paaralan, no? Bilang pagsisimula sa kanilang pag-aaral ng kanilang katutubong kultura. So taliwas din ito dun sa mga sa mga paratang na hindi na raw marunong maglupang hirang yung mga bata. Actually kung ano lang no kung bibisitahin lang ng DepEd yung mga paaral ay makita nila na every Monday ginagawa yon no So bukod din sa humanities and social sciences o social, studies ah uh, yung pinaka Ah, uh, yung pinakamabuod na kanilang uh, science education no, o STEM education, no, ay agriculture. Yung STEM, science, technology, engineering, mathematics education nila ay umiikot na dito sa agrikultura. So halimbawa, science, chemistry pinakafavorite ko yan na sinashare. Yung chemistry nila bukod sa pag-aaral sa iba't ibang elemento, okay? Pinag-aaralan nila din yung gamit nito sa lupa. Ano ba yung chemical components ng iba't ibang mga fertilizer? 'di ba? Ano yung ka kaibahan ng isang organic fertilizer sa fertilizer na binibenta sa kanila ng mga malalakihang korporasyon, 'di ba? So nagkakaroon ng scientific basis yung kanilang pagpili ng organic farming dahil ang ano no, ang sa lahat ng mga agricultural boarding schools natin at lahat ng mga paaran lumad, agroecological yung pagtatanim nila no o, organic farming. Bakit organic farming? Kasi organic farming ay actually pinapraktis na na maraming pangkat katutubo hindi lang sa Mindanao, no kundi sa buong Pilipinas sa pinakamatagal na panahon. Hindi naman din ito pagro-romanticize o pag-romanticize sa kanilang paraan ng pagsasaka. In fact, kinikilala natin at kinikilala ng mga pangkat ng no, mga komunidad na meron din mga ilang kamalian sa kanilang praktika. No? Ngunit ito ay natatama sa pamamagitan ng edukasyon. 'Di ba? So nagiging hugpungan yung yung kurikulum ng paaralang ng Lumad, yung mismong paaralang ng Lumad no ay isang hugpungan ng iba't ibang kaalaman. Mula sa katutubong kaalaman, kaalaman ng mga lumad, at yun uh, yung tinuturo sa, halimbawa sa DepEd, no? yung tinuturo sa lahat ng kabataan sa Pilipinas. No? So napapaunlad ng katutubong kaalaman kung ano man yung naituturo sa ating mainstream schools, kung ano man yung edukasyon na, na uh, meron tayo di ba, bilang mga guro. Unfortunately, no, at sorry kung may mga graphic, may ilang graphic images tayo dito, Uh, lalo na sa lalo na recently no nagka, nagkakaroon ng maraming atake labat sa mga paaralang ito nung nung uh, 80s 90s early 2000s sorry uh, ano pa eh uh, masasabi nating uh, bukod sa pagiging matagumpay uh, talaga na pa natin yung suporta ng Department of Education iba't ibang mga ahensya ng gobyerno no uh, kaya nga talagang naging ano naging uh, maayos, ayos naging matagumpay yung pagtatangguhin ng mga paarang lumad. Ngunit later on, especially itong huling dekada lamang no, simula no ng mga uh, 2012, ganyan nakakaroon na ng maraming mga atake sa mga paarang lumad no. So, ilan lamang yung nakita yung datos ninyo sa harapan nyo no sa mga natala namin sa Cyberus network uh, na mga karanasan ng mga atake no. Yung nakita yung numbers actually, ito ay mga uh, individual accounts, no? So basta sinabi nating uh, 97 yung illegal na inaresto. Ito ay uh, 97 na mga tao. Pag sinabi natin 3,578 ang na-deny ng humanitarian access, ito ay mga tao. Ganyan karami ang nabibiktima ng uh, iba't ibang anyo ng karahasan sa yutang kabilin o lupang ninuno ng mga lumad. Samban, sa ba nagmumula o sa nagsisimula itong mga atake ito? kadalasan ay militarisasyon. No? Magtanong man tayo ng uh, kahit sinong uh, kabataang lumad sa mga paala lumad sa lumad schools o sa bakwit school, masasabi nila na biktima sila ng militarization. No? Actually, nakita nyo yung literato sa harapan nyo, isa itong lumad school no? na pinaulan na ng bala. Bakit pinapaulan na ng bala? Dahil sinasabi, uh, sinasabi daw, may, may, may paniniwala no? na ang mga lumad schools ay tinitirahan ng mga rebelde, tiniterahan ng mga terorista, no? Actually nagbago rin yung pagyuwika, no, ng ng militarisasyon. A few years ago, mas ginagamit ang ng rebelde. Pero ngayon, mas ginagamit ng ng iba't ibang mga ahensya, iba't ibang institusyon ang salitang terorista, no? Bilang bahagi na rin siguro o bilang pagsuhay doon sa anti terrorism law. Uh, pero 'yun, no? 'yun yung mga paratang kaya na-disturb yung ating mga estudyante. Actually, ah uh, pag nakikipagkwentuhan tayo sa mga mag-aaral natin sa mga sa mga uh, paaran ng lumad sa mga backwood school no isa sa isa sa mga i-recount -re talaga nila kung paano sa gitna ng kanilang klase sa gitna ng math class bigla na lang daw may mga alitap sa kanilang klase no yung alitap ito yung mga yung uh, uh, mga, mga, mga ano no mga pagpapaulan ng ng mga bala sa kanilang mga paaralan so nangyayari 'to sa gitna ng kanilang mga klase No, ganoon ka traumatic din yung experience para sa kanila. Na para sa kanila yung yung, yung militarization, itong pandarahas na ito ay pang-araw-araw na karanasan. Ah, uh, sige, batay nga sa ating datos, no? Ah, uh, ilang libo talaga, umaabot ng ilang libo yung mga pang-atake. O at, dito dito ko perensimbong listahan, no? 29 2019 na datos ito. At hindi lang ito yung forma ng mga atake, marami pang iba actually yung nakita natin sa baba natin sa baba ng yung uh, bottom right na, na larawan no meron tayong dalawang estudyante na naging biktima ng torture no uh, isang 16 years old isang 22 years old parehong estudyante ng Lumad Schools uh, isang araw uh, pauwi na sila mula sa pagsasaka sila ay kinuha ng mga sundalo no at sinasabihan na sila daw ay mga rebelde ngayon ang ginawa sa kanila A pag pag, nila, no, medyo ano, ah, uh, parang ba medyo graphic yung <laughs> yung usapan. Sila ay sinunog ng buhay, no, dalawang estudyante ito. At pagkatapos sila sunugin, sila ay tinangkang ilibing, no, ng buhay. Actually, premature burial yung nangyari, no, dahil pagkatapos sila iwanan, ah, uh, buhay pa yung dalawang estudyante natin at naka nakapunta naka pa pabalik sa kanilang paaralan upang magsumbong upang uh, humahanap ng tulong mula sa kanilang mga guro mula sa kanilang mga kakilala no so itong itong kaso ng dalawang estudyante natin uh, ginagawa ginawa na natin yung lahat ng na ating makakaya no para matulungan sila bukod sa personal na tulong Siyempre, nakakita na actually yung kanilang kaso sa United Nations no dahil isa tong malaking paglalapastangan sa karapatang pantao ng mga mag-aaral di ba so napakarami mga atake laban sa mga kabataan to laban sa paaralang, mga paarang lumad. At dito na siguro magandang pumunta doon sa praktika. No? O siguro mas magandang sabihin, pakikibaka ng mga lumad. Bakit natin, pinapa, bakit natin pinapatingkad yung usapin ng pakikibaka? Dahil patuloy sila inaatake. Kanina nabanggit natin nung simula yung patuloy, yung, uh, patuloy na pagpasok ng mga dayuhang negosyo, korporasyon sa kanilang mga lupa. No? Ngunit hindi lang yun yung karahasan na kanila nararamdaman. Eh. Hindi lang yung pag, pag, pagpanilin lang, hindi lang yung pagpapaalis, kundi yung karahasan na bumabawi sa buhay ng marami mga guro, marami mga estudyante at marami mga, pati mga magulang. No? Actually, uh, as I said kanina, no, yung mga nabagit ko kaninang datos, wala pa ito sa, ano pa to, uh, wala, wala pa to sa bottom of the barrel sa so, pwede natin pag-usapan. Kasi hindi lamang mga estudyante, no? pati mga iba't ibang miyembro ng komunidad ay nabibiktima ng karahasan, no? Uh, pero for the sake of time, pag, siguro ito na yung panahon na pag-usapan natin kung bakit ba sila inaatake. Bakit nga ba sila militarize, no? But bakit nga ba sila pinapaalis? Bakit nila kailangan mag-evacuate, no? Evacuate uh, meaning evacuate, no? Popular language yung siya ng ng, ng evacuation. Uh, sila ay pinapaalis dahil dinidepensahan nila yung kanilang lupang ninuno. Actually, kung titingnan natin yung kasaysayan ng mga pamayan ng lumad sa Mindanao, no? mula, mula pa sa pre-colonial hanggang sa kasalukuyan, makita natin na talagang tali sa pagdedepensa ng lupang ninuno yung kanilang pamumuhay. Mula pa nung pagtatangkahan ng mga kolonisador na pasukin, yung kanilang mga lupain, hanggang sa nagtangka ang rehimeng Marcos na magtayo ng iba't ibang mga concession, iba't ibang mga uh, negosyo doon sa kanilang mga lupang ninuno. Hanggang ngayon, sa panahon na sila ay pinapaalis, sa panahon na pati yung mga evacuation center nila, pati yung mga uh, santuario nila, santuario kasi yung terminong ginagamit, no? yung winiwika ng ating mga bakwit na lumad. Itong mga ito mga santuario nito ay inaatake pa rin. No? Namaya, mas tignan din natin yan. So talagang uh, tahasan yung kanila pagdedepend sa kanila pagpoprotekta sa kanilang mga lupain sa lupain pinasa sa kanila ng kanilang mga ninuno Depensa saan? O depensa mula, no? Mula sa pandarambong. Meron tatlo, meron masasabi natin na meron tayong tatlong ano eh, pinaka anyo talaga o pinakamukha na pandarambong na ito. Pagmimina, pagtotroso at mga industrial plantation o mga plantasyon. At uh, ano pa to ulit doon mga nakita yung datos no talagang ano to surface pa lamang ito no napakarami pa natin pwedeng pwedeng pag-usapan talakayin ng mga datos kung paano na bakasidhi gaano na no. yung sitwasyon ng kalikasan sa Mindanao. At hindi lang sitwasyon ng kalikasan, sitwasyon din ng mga pangkat katutubo. Sitwasyon din ng mga Lumad dahil sila ay nakatira sa mga uh, lupain na sinisira ng mga concession na ito. Pagmimina, no? Uh, more than 100 hectares na, oh, uh, more than 100 areas ng no? hindi hectares areas ito, no? Sa Mindanao ang nakalaan sa pagmimina. At kumata-tanda natin only a few weeks ago or a few days ago ba, uh, nilift na rin ng kasalukuyang rehime yung uh, moratorium, no? yung nine year moratorium sa ban ng bagong ban laban sa mga bagong uh, mining concessions. No? Sa pagtatayo ng mga bagong mining concessions. So basically, simula ngayon, ngayong taon, no, pwede na ulit pumasok itong mga mining concessions sa Mindanao. So tama-tama lang, no? nakita natin yung pang sa mga backwoods school uh, sa salitang lumad, ah, uh, tapos tamang tama, this year din, pwede na ulit pumasok yung mga mining concessions. No? Talaga hindi natin may kakaila yung ugnayan ng mga pangyayaring ito. So, sa usapin ng pagtutroso, no? Uh, over uh, 120,000 na forested areas yung nakakalbo bawat taon. Sa, at, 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 yung uh, ilang hektarya sa mga ito, sa mga kagubatang ito, ay tinitirahan ng ating mga pangkat pangkatatutubo. So sa pinama sa sa pinamang na plantasyon, no, over 170,000 hectares na ng lupa ang nilalaan para sa pagtatayo ng industrial plantations, no? Actually, both sa tatlong to, pwede rin nating idagdag yung dam eh, yung pagtatayo ng mga dam kasi lately lang meron pa plano, no, na, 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 nalaman natin na merong plano na magtayo ng dam sa Ilog Bulangi. Sa Ilog Bulangi na uh, humiikot, no, uh, sa maraming mga subtribes sa pangkat ng Manobo no? Yung pulang iinon nga na uh, subtribe ng Manobo ay talagang namumuhay katabi ng ilog na ito, no? So kung magtatayo ka ng dam diyan, tiyak tap kailangan mong paalisin at sirain yung pamumuhay, gambalain yung yung uh, lupang ninuno ng mga lumad, di ba? Siyempre, ano din, no? Uh, bilang tag -tag din, uh, sa, sa pinakahuli pagsusuri no? ng ekonomiya pang politika, masasabi natin imperialista o foreign o, kolonyal yung karakter na pandarambong na ito. Bakit? Dahil uh, sa top 10 na mining company sa limbawa na meron sa Mindanao, no, kalakhan nito ay hindi naman Filipino-owned. No? Kalakhan nito ay foreign-owned. Diba? So talaga nagsisilbi yung, yung lupain natin, nagsisilbi yung batas na, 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 na pumapayag sa pangingimasak ng mga korporasyon na ito sa interes ng mga dayuhan. Actually, this year lang din no, ay nagkaroon na ng ano ng paghahain ng charter change no para sa 100% foreign ownership ng, ng mga korporasyon no so talagang nagaambag pa ito sa so, lalong pandarambong ng mga uh, ibang mga bansa dahil mga bansa sa ating mga natural resources yung yung mga paaralan lumad ito actually hindi lamang mga paaralan no o tagabigay ng edukasyon sila din ay uh, masasabi natin community centers no? Ito yung muhon ng paninindigan ng maraming mga komunidad. Bakit? Dahil sa mga dahil sa pa mga paaralan luma hindi lang mga, mga estudyante o guro ang nananatili diyan, 'di ba? Maraming mga uh, uh, leader katutubo, ilang mga dato, mga bai, bumibisita na mamalagi sa mga paaralan. Hindi lamang para sila ay matuto, no? Dahil gusto rin nilang matuto magsulat, magbasa, kundi uh, para din mapatnubayan nila yung kanilang kabataan. Actually, kung babalikan natin yung isang nangyari no 2015 no yung Lianga Massacre. Lianga Massacre sa Surigao del Sur. Dalawang uh, dalawang Lumad leader no, dalawang uh, uh, leader katutubo at isang uh, school leader ang pinatay ng mga sundalo no sa kanilang uh, pagtatangkang imilitarisa yung, yung uh, Lianga area. Ngayon, bakit natin no may uh, bukod sa executive director ng Alcadev na paaralang ng Lumad doon? may mga dato rin na nagiging biktima. ba? Diba? Yung mga leader katutubo kasi natin, naman malagi nga sa ating mga paaralan. At bukod sa kanila, no, pumupunta rin, pumupunta, rin, dito yung mga magulang, pumupunta rin yung iba't ibang bahagi ng komunidad para din tumulong sa pagsasaka. ba? Diba? Makita kung paano ba natuturoan yung kanila mga, mga anak, mga kapitbahay. So talagang community event. Basically, yung mga paarang lumad. So in a way, nagiging ano rin sila, no? nagiging center ng political unity ng mga komunidad. Nakakita nila na sila ay may laban sa pagpasok ng mga dayuhang korporasyon sa nila mga lupa. Di ba? Dahil nga sa mga ataking ito, no, uh, isa sa mga pinakamataas na ekspresyon o, o pagwiwika o artikulasyon ng pagkikibakan ng mga lumad ay yung pagbabakwit. At sya yung salitang bakwit tulad na nabagay ko kanina ay nagmula sa salitang evacuate. Ngunit binabawi ito ng mga komunidad no, mula sa uh, forced evacuation o sa ng pagpapaalis displacement, no? Pinabawi nila yung salitang bakwit upang mga hulugan ng paglaban sa ibang araw, no? Pagprotekta sa kanilang mga sarili, sa kanilang mga komunidad, lalo na sa kanilang mga kabataan, no? Upang sa ibang araw, marehistor nila yung kanilang uh, pagnanais na bumalik sa kanilang lupa para may nila at ma uh, mapanawagan nila yung pagpapaalis sa foreign elements, sa violent elements sa kanilang mga lupain. Isa siguro sa pinaka ano no pinaka malit, uh, anyo ng pagbabakwit ay ang lakbayan o manilakbayan nga nagsimula ito no na 2012 yung lakbayan o manilakbayan at yung paglalakbay hindi lamang ng mga lumad kundi ng iba't ibang pangkat ng pambansang minorya mula sa Mindanao patungo sa Maynila at bakit dahil sa ang uh, ang malakanyang you no know, ay nasa Maynila at pumupunta sila rito upang irehistro sa kung sino man ang, ang may kapangyarihan uh, yung kanilang panawagan na paalisin na o oh, yeah uh, pa paalisin nila yung mga sundalo paalisin nila yung mga uh, foreign elements sa kanilang mga lupain at mag uh, mag uh, magpanday ng mga polisiya na magpoprotekta sa kanilang mga lupa no so for the longest time no, ilang taon na laging ito yung panawagan nila uh, hindi lang ng mga lumad kundi kasama na rin ang mga uh, kapatid kapatid nating Moro at iba pang mga uh, mga pangkat sa Mindanao no <coughs> sorry Siguro, uh, masasabi din natin na yung Bakwit School mismo ay artikulasyon ng pakikibaka. Yung Bakwit School nagsimula ito no 2017, mismo sa Manilakbayan. No? At dito rin naman ako nagsimula magturo. So parang yung karanasan ko din ay nagsaspan no? Do doon sa buong uh, uh lifespan din ng Bakwit School natin. No 2017, nasa Kamaynilaan, particular na nasa UP Diliman, yung uh, Manilakbayan, upang mapagpatuloy uh, yung mga ano, yung, yung edukasyon, yung pag-aaral ng mga kabataang lumad na sumama sa Manila Lakbayan. Dahil yung, yung Lakbayan kasi, uh, nakalimutan ko pa lang sabihin, kinabibilangan to ng daang-daang uh, pamilya. No? So, hindi lang siya ilang tao. Uh, lalo na noong 2015 at 2016, libo ang dumayo, no, ang naglakbay papunta sa Kamilaan. So para makapagpatuloy na pag-aaral yung mga bata, nagtayos na lang isang pansamantalang pa uh, paaralan, no, yung back with School. At uh, winiwika mismo ng mga bata na ito yung pinakamataas nilang artikulasyon ng kanilang paninindigan para sa kanilang karapatan na makapag-aral. Di ba? Kung sila yung pinapaalis upang hindi sila makapag-aral. Di ba? Upang hindi umunlad yung kanilang kanilang henerasyon. Upang hindi nila maprotektahan yung lupang ninuno. Ito yung paglala, paglaba nila. Mag-aaral kami. No? Yung mismong pag-aaral nila, yung mismong fact no na nag online learning tayo ngayon sa Bakwit School, no. The fact na nagbubukat sila ng mga aklat, the fact na sila ay nagbabasa ay pagtutol sa doon sa karahasan, doon sa uh, ah pang-atake na ginagawa laban sa mga paarang lumad, no. Pinapanday nila 'yung kanilang sariling sa sariling uh, daan patungo sa kaunlaran, 'di ba? sa mga magitan ng kanilang pag-aaral. Ngayon yung Bakwit School, uh, bilang pagbibigay ng konteksto, no, sinusunda naman nito yung uh, na mga paaralang lumad. At tulad na nabagay kanina, nakabatay pa rin ito sa DepEd curriculum. So basically, sa Bakwit School, na nagbago lang inokasyon. Kung dati, sila ay, na, uh, sila ay pumapasok sa isang paaralan na may nagawa sa kawayan, mga locally made materials na, na ginawa rin ng kanilang komunidad, ngayon, sila ay nag-aaral sa iba't ibang mga santuario. Mga santuario na ah uh, tinaguyod din hindi lang hindi lamang ng mga komunidad nila kundi kasama ang iba't ibang mga taga-suporta at taga mga advocates mga uh, taong simbahan uh, pamantasan mga paaralan in fact yung Bakwit School natin yung pinaka recent no na black bayan dito sa kamay nila ano 2019 pa ito uh, hino siya unang-una -una ng ng uh, Church no actually kadalasan kung hindi man pamantasan tulad ng UP Uh, mga mga simbahan, mga sem mga seminaryo yung nagiging sanctuary ng na mga backwood school. Actually, yung backwood school sa ito kasi backwood school to sa kami nila ano. Yung backwood school sa Cebu, yung yung ni-read niya kamakailan lamang. Ito ay nasa University of San Carlos, no, isang isang uh, Catholic school at lumipat sa Cebu, no, lumipat na rin yung backwood school sa St. Scholastica at iba at uh, kung tama 'yung pagkakalala ko Savior ata o isa basta isa pang ano no isa pang uh, religious school no so talagang yung ta mga taong simbahan na no, natin simulat sa pool pa lang kasama ng mga misyonaryo natin talagang handa sila tumulong sa ating mga pangkatatutubo sa ating mga lum kasamang lumad uh, sa Mindanao naman nasa UCCP Haran yung ating bakwit school kasama na rin yung buong uh, lupo ng mga nagbakwit no nasa UCCP sila na isang religious sanctuary din 'di ba? So talagang nakakapagtaka no actually yung recent nga na ano, recent na announcement ng uh, local government ng Davao. Sinasabi nila na magkakaroon daw sila ulit ng sa isa pang rescue operation sa UCCP Haran naman. At plano nila mag mag uh, ng kaso doon sa religious leaders. Ako tama 'yung pagkakalala ko sa bishop pa nga no. Uh, dahil dahil kinikidnap nila 'yung mga tao, 'yung mga bata. Na <laughs> nakakapagtaka no kasi paano magkakaroon ng kidnapping kung nandun yung buong komunidad ng mga lumad na pinaalis sa kanilang lupain? So, kinikidnap ng sariling komunidad, na sariling pamilya, yung mga anak nila, talagang kabalintunaan. No? Hindi lang kabalintunaan, pero parang kabaliwan na nga yung mga pinaparatang laban sa mga bakwit school at yung mga sanktuaryo ng bakwit. No? So, sorry din, medyo nag-off tangent tayo dahil talagang ano, bukso na damdamin itong pag, uh, pag pinag-uusapan o tinatalakay itong uh, nangyayari sa mga bakwit school. At syempre, no, hindi natin kinakaila. In fact, talagang um, may pride tayo. nang yung back with school, ay uh, simula nung pagkabuo nito, isa tong protesta. No? Isa tong paraan ng pagkikibaka. Tulad na nabagit ko kanina, kung ayaw, kung ayaw ng mga ehensya ng gobyerno, kung ayaw ng mga, ng mga dayuhang korporasyon na mag-aral yung mga lumad, mag-aaral sila. ba diba? Laban sa mga persang uh, pwersang ito. So, protesta yung pag-aaral nila mismo. Ngunit bukod sa, sa, sa praktika ng pag-aaral, no? sila din ay nakikibaka sa mga lansangan. At marami siguro sa atin, no, yung parang uh, hindi sigurado o hindi tiyak kung ito ba ay tamang paraan para sa mga kabataan. Siguro sa atin sa lungsod, sa atin na nag-aaral sa isang mainstream school, uh, dapat mag sa pag-aaral, di ba? Dapat mag sa pagtuturo. Pero kung ang karanasan mo, kung ang, ang realidad mo, araw-araw, merong threat, napaulunan ka ng bala, kung, ev kung every now and then na lang, pinapaalis ka sa iyong komunidad, dahil mayroon nagdanais na magtayo ng negosyo dito. Alam mo nga gawin mo. Diba? Uh, kung, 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 kung akong gumamit ng term ni uh, uh, Tito Adorno, no? Homo sacri na. yung, pamumuhay ng maraming komunidad na lumad sa Mindanao. Meaning, bare life. Diba? Uh, kulang na lang ay Uh, ganap nasirain yung kanilang mga ano kan kanilang mga lupain no na din, di na nila to mabalikay pero ang kadalasan kasi nangyayari sinisira na yung mga paaralan nila pinapasabugan yung mga komunidad nila no na normal na sa kanila actually no na normalize, unfortunately yung pangilangan na magtayo ulit ng mga bahay mag magtayo ulit ng paaralan no yung yung karahasan ba bahagi na nito ng kanila pang araw-araw na buhay. Kaya yung pagpaprotesta, 'di ba? Isa 'tong paraan ito, ito na 'yung paraan nila upang lumaban, 'di ba? Kaya nga nakaka ano rin eh no, nakakapagtaka din 'yung 'yung pamamarata na gumagamit ng armas, may, may ganung accusation laban sa mga Lumad. When in fact, 'yung mga uh, 'yung mga lakbayani natin, no, 'yung mga pumunta sa Maynila, pumupunta sa Maynila at 'yung mga nasa uh, iba't ibang santuario natin sa sa Mindanao, uh, sa Davao, sa Cebu sa kaminilaan lahat sila ang ang venue ng ng paglaban ay eh, protesta. 'Di ba? Wala namang mali sa paglaban. May mali kaya lumalaban ang ating mga kabataang lumad. Uh, at kumakita nga natin, 'di ba? Kumakita natin sa mga litratong ito, winiwika nila yung kanila pagiging lumad, yung pagkikisa nila dun sa mahabang kasaysayan ng pagkikibaka ng mga pangkat na lumad na simula pa actually even before naging naging uh, official articulation ito no 1986. 'Di ba? So itong pag pagpapanawagan nila ng Save Lumad Schools ng ng uh, Sefpey and Marshall Law pa to no a, a few years ago, uh Save Lumad Schools no isa tong uh pagpoposisyon sa kanilang sarili, no. Through their articulation, kinoposisyon nila kanilang sarili doon sa mahabang kasaysayan ng pagkikibaka ng mga pangkat katutubo laban sa uh, mga pwersang uh, natatanggap pumasok at sumira na kanilang lupain. Unfortunately, kahit uh yung, yung mga bakwit school natin no ito na nga yung sanctuary nila ito na yung option nila para makapagpatuloy na pag-aaral kahit yung mga community nila ay uh, ay militarized or sira-sira pa nga yung iba uh, pati yung mga paaralan para both Lumad schools at mga bakwit schools ay pinilit tudlaan ng dahas sa ilalim ng pandemya isang halimbawa na dito no last year lamang to nangyari yung ating MISFI Academy Mindanao Interfaith Services Foundation so pangalan pa lang, di ba? Talagang mga taong simbahan ang nataguyo dito kasama ng mga pangkat na lumad. Ito ay, kita nyo naman sa mga harapan nyo, no? nakakalungkot at nakakagalit. Ito ay sinira, di ba? Na parang, ito ay nagmula sa mga lokal na, mat na materials, tinayuto ng mga komunidad. No? Sama-sama nilang ginawa ito para makapag-aral yung kanilang mga bata. At ito yung ginawa, di ba? Sinisira sila, hindi, lang hindi lamang dahil sa mga accusation, no? Pero tulad na nabanggit ko kanina, kung iugat natin yung mga accusation na ito, ito ay para mapaalis yung mga tao dito. Ito ay para maging supil no yung ating mga kabataang lumad. So syempre nakita to ng mga bata sa Bakwit School. Talagang grabe yung bugso ng damdamin. Kasi may mga uh, tulad ng ko kanina, 'di ba yung Bakwit School ito ay uh, kinabibilangan ng iba't ibang mga mag-aaral. Hindi na sila makapag-aral sa mga lumad schools nila sa Mindanao kaya sila ay naging bahagi ng Bakwit School. So halo-halo rin yung schools nila. So nakita nila to, 'di ba? Napakasakit. May mga bata nagsasabi na Diyan ako nag-aral, diyan ako galing, di ba? So yung gunita nila para sa yutang kabili, yung gunita nila para sa lupang ninuno, nakaangkla talaga sa kanilang paaralan. Dahil nga, uh, kung babalikan natin, no, yung kanilang pag-aaral ay yung kanilang pagkikibaka para sa lupa. So nakat, ano, no, talagang uh, medyo, medyo scholarly, no, from a scholarly perspective, bakit natin yung pagkatali ng gunita sa praktika. No, so mamaya babalikan natin yan uh, kung paano nagiging So for kung, kung kung, ang gunita ay nauugnay sa praktika, etnos no ay nauugnay din sa sa praktika ng pagkibaka. So medyo off tangent na yung suri natin. Pero yan, dito muna tayo sa mga atake sa ilalim ng pandemya. Uh, kasama na rin dito no yung mga atake sa Alcadev, Alternative Learning Center for Agricultural and Livelihood Development. It is itong uh, agricultural boarding school na kategori. At yung Tribal Filipino Program in Surigao del Sur. No? Uh, patuloy yung militarization sa kanilang mga dupain, Nakikita niyo naman yung mga nitrato natin at hindi lang to yung ebidensya natin. No, Siyempre, may mga eyewitness accounts kung paano sa gitna ng pandemya may pamamaril, may open strafing. No, hindi ko na lang sinama dahil medyo um, ano ba, uh, baka, trigger warning yung makita natin. No? Marahas yung ibang na-document natin yung mga pangyayari. At syempre, ito na siguro yung pinaka-nakakagalit no, na nangyari at pinaka-nakakatakot din yung raid at, at illegal na pang-aresto sa Bakwit School sa Cebu. Nangyari to, no? Actually, kakaano lang nito, kakamansari, mansari, no? Kakamansari lang nito a few days ago, no? Na, uh, ito, nung no, no, itong Marso lamang, pinasok ng elements ng military, uh, police, at uh, NTFL kakat maging uh, DSWD yung Bakwit School sa Cebu. Yung Bakwit School sa Cebu, ang lokasyon niya ay nasa isang religious sanctuary, ha? Kasama ng mga taong simbahan, kasama ng pamantasan ng USC. At bukod dyan, bago pa man ito makabalik ng USC, umikot na, umikot na sa Saints Coast, sa iba't ibang mga paalan at iba't ibang mga seminaryo. In fact, ang mga natuturo sa bakwit school sa Cebu, bukod sa mga lumad teachers na sumama sa pagbabakwit, nagiging, naging uh, nagiging guru din yung mga taong simbahan natin. At in fact, kung, kung pumunta tayo sa Facebook page ng Savers School Cebu at maging Facebook page ng University of San Carlos, ah, uh, lagi may post, no? lagi may photo kung ano ba yung nangyayari sa mga schools na ito. May mga photo, in fact, kung paano sila nag-aaral, paano yung klase na natutulungan ng natutulungan ng USC yung mga klase na bibigyan ng mga facilities, no? At pati yung mga students ng USC nakikisa, nakiki integrate sa mga kabataang lumad. Talagang ah, uh, siguro, ano, no? ah, uh, paano ba? Napakalinaw wala na siguro maka, wala, wala, na siguro masasabi ng uh, opposite nito ano ng, ng, ng ito, na talagang hindi rescue ang nangyari. 'Di ba? Ang nagsasabi lang yan ay yung yung NTFL ka, ba diba, mga ahensya no? Maging Arch Archdiocese of Cebu ay nagsabi na na kamalian at kriminal no yung nang, nangyaring illegal na pang-aresto sa Backwood School. Paano magiging rescue yan? Kung nakita niyo sa inyong mga harapan, no? may dalawa tayong estudyante na sinakal at dinarag sa floor. So, you rescue students by dragging them to the floor, 'di ba? pa hindi na to na ano, per krimen. Ang ginawa, 'no, sa Bakwit School sa Cebu, 'no? Ah, uh, that uh, dalawang datu, dalawang guro, 'no, isang guro dito ay matalik kong kaibigan, 'no, na nag-aral din sa UP, uh, na si Chad Boo, at tatlong uh, mag-aaral ang kinuha, ang, ang indigal na inaresto. So, yung tatlong mag-aaral na ni nila, inaresto na rin nila kasi of age na sila. So just imagine mga kasama, kung what if lahat ng mga estudyante rito ay of age, mga high school na, di ba? E eh, di lahat sila kulong. Wala na sila no? rescue No? Ganun-ganun kalaki, no? Yung, yung uh, irony uh, na nangyayari, na nangyayari sa illegal na pang ito. At mas masakit pa dyan, yung mga minors na syempre nag-aaral sa Bakwit School, actually, Ah, uh, panahon na na pinasok sila 11 mga around 11 am to. Nagtatanghalian yung mga bata, no? So parang nakaka-trauma, 'di diba? Para sa maraming mga bata na tahimik lang sila kumakain, 'di ba? Kakatapos lang ng, ng kanilang semester, na kanilang quarter. So biglang may ganito. Ah, uh, yung mga minors natin, no? Akong kung, kung uh, at pwede nyo ring tignan yung uh, mga nilalabas na datos, nil nilalabas na mga pahayag ng Cyberus Network na, na na nilalabas namin ito sa mga nangyari sa ating mga minors, ilang beses silang uh, tinago ng DSWD uh, Region 7 mula sa kanilang mga manggulang. Kasama na si Network na binubuo ng mga lumad teachers, no? nakasama natin yung mga magulang ng ilang mga minor students na pumunta sa Cebu no? at, at sunduin yung mga bata na, uh, para makuha na ng mga magulang. No? Uh, ang nangyayari, uh, kung mababatay natin yung mga balita, no, matagal tong uh, matagal tong nangyari, no. Ayun nilang ilabas yung mga bata. 'Di ba? Ayun ilabas ng mga social worker yung mga bata sa kanilang mga pamilya. 'Di ba? Na nakakapag ano nakakapagtaka talaga dahil sa tong ano rin, no, pagka-traders doon sa kanilang uh, kanilang layunin, no, layunin ng DSWD na tulungan tong mga bata ito na makapag-aral. Ah, uh, yung ano kasi bilang din ano din, no, uh, dagdag konteksto lang din yung pagpapaaral kasi sa mga backwit school ng mga bata, hindi lang ito desisyon na ginagawa ng mga estudyante, ito rin ay desisyon na ginagawa. At eh, ano, hindi lang din mga pamilya, sorry. Ito rin ay ginagawa ng komunidad. No? Yung, yung mismo mga komunidad, uh, nagde-decide kung, kung kaya ba ng mga bata, kung handa ba yung kanilang salin, susunod na salin lahi nila na mag-aral sa ibang lugar. di Diba? So kung sa ano no, sa pag -sa, sa paglalabas ng mga ng mga pahayag ng NTFL ka, ba diba, mga ahensya na ang mga ano daw ang mga batang dito ay kinidnap no ay ano din disrespect din doon sa desisyon ng mga leader katutubo ng iba't ibang mga pamayanan ng lumad ako saan ang galing yung ating mga mag-aaral di ba so napakarami ng patong-patong na yung yung atraso na ginagawa sa uh, mga, mga mga komunidad natin no ginagawa ng uh, iba't ibang ahensya sa gobyerno. So ngayon no, uh, patuloy pa rin nakakulong yung ating ating mga kasamahan yung Backwood School 7, nakakulong pa rin sila at iniwalay na nga sila ng mga kulungan. Bakit? Kasi at ano na nakaka nakaka-energize, nakakabigay pag-asa to na maging sa kulungan daw na pagbahagi yung mga yung mga um, yung mga illegal na inaresto no ng mga guro at dato natin. Nag-share sila ng kanilang mga kwento sa ibang mga kasamahan nila doon. Di ba? Na siyempre, nakita rin yung, yung katwiran na pag, paglulusad ng isang, isang backwoods school sa Cebu. No? So, iniwahiwari na sila at yung kasalukuyang sitwasyon na ating mga bata, nilipad na kasi yung mga minors sa babalik sa Mindanao. And guess what? Itong quote-unquote na rescue na minors, hanggang ngayon, no, yung mga magulang natin, wala pa rin connect, uh, connection sa kanila. Wala pa rin nagagawang ugnayan. Hindi pa rin alam kung nasaan sila. So basically ni sila para takpen No? Na, um na at this point, uh y yung mga legal ano natin, yung mga legal institutions natin na uh, sila na mismo ang nagsasabi na kidnapping ito. Itong ginagawa sa mga uh, Lumad minors na ni-rescue kuno ng mga ahensya ng gobyerno, ba? Actually uh, nagkaroon tayo ng ugnayan doon sa ano no? Uh meron na kasi isang uh, Lumad student na kasama niya ni ng magulang niya at kinuwento niya rin kung paano sila tinrato doon sa DSWD at doon sa kung saan sila ano no kung saan sila tinago for a few days after the raid. Binabahagi nila kung paano sila binahagi na ating estudyante no kung paano sila uh, ininterrogate nila walang iba kundi si Bold Sinash at maging si Lorraine Badoy no and interestingly uh, kung titingnan natin yung timeline no bilang uh, as siyempre bilang bahagi ng SOS no isa ako sa mga nag nag uh, nagsulat ng, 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 narrative report isa ako sa mga ng timeline nung mga nangyari nung raid so kung nung, nung isa sa mga na, na napansin natin sa pagta timeline no yung ta, yung panahon na pumunta si Lorraine Badoy na NTFL tax spokesperson doon sa ano doon sa uh, may ng no, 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 mga lumad students, ng no, mga minors. Ito rin yung, eh, ito yung day before na nagpaskil siya. No, ito yung day before na nagpaskil siya sa kanyang Facebook page na ang lumad tulad daw ng red tagging ay isang evento lamang ng ng CPP NDF NPA. No, so sobrang para naghintay pa siya na, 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 na meet mo na students bago sila i-red tag basically, no? So na, nakaka, hindi lang nakakasakit, eh, pero nakakagalit yung torture, yung metal torture na na inundergo ng ating mga mag-aaral mula mismo sa mga kamay ng mga ahensya ng gobyerno na dapat lang sa kanila. No? So, ano, no? meron tayong mga kasamahan na mga kasamahan tayo sa legal, may mga kasamahan tayo sa mga simbahan at pamantasan na hindi lang uh, witnesses sa mga nangyayari, sa nangyari, kundi kasama din natin no, sa patuloy na pagigiit ng pag-release ng ating uh, ating mga leader katutubo, guro at mag-aaral na illegally inaresto at maging yung uh, Uh, ano din, no, pagpapalaya dun sa mga lumad minor students na hindi pa rin nire-reveal kung nasaan. Ganito man yung ano, napakamasalimuot man ng no, mga nangyayari. No, patuloy pa rin sa pagigbisog o pakikibaka paglaban yung ating mga mag-aaral. ah uh, it, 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 itong taon lamang dahil nga lockdown, no, syempre ina-observe um, in natin yung uh, safety protocols sa ating mga uh, back with school. No? Pero tuwing may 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 chance na makalabas yung mga over 18, yung mga of age natin, may chance silang makasama sa mga kilos protesta. Makita mo talaga yung yung ligaya, excitement sa kanilang mga mukha. Bakit bakit sila excited, no? Kasi sasabihin nila sa atin kung, kung sila itatanungin tatanungin natin, ito na yung panahon nila, ito na yung oras nila, yung hour, literally yung one hour nila makalabas para may rehistro yung kanilang panawagan yung panawagan nila na marilis na yung mga guru nila, marilis na yung mga dato nila, at marilis na yung mga data nila naging classmate. No? So, nung ano, uh, lately nga, ito yung mga ginagamit nating hashtag, di ba? Stand with, with School, Let Lumad Children Speak, Stop Lumad Killings, Defense Sanctuary. Lahat ng mga, yung, itong mga ano na to, no? pag ka na ito, pag-iwi ka ng salitang lumad, pag ka ng salitang bakwit, no na, na inaangkin nga nila mula sa sa ng pagpapaalis sa mula sa evacuation at pag yung yung ng sanctuary no lahat ng ito ay pagpoposisyon sa sa kanila mga sarili doon sa mahabang kasaysayan ng pagigbisog na marami pa may nang lumad para sa kanilang karapatan sa lupa, buhay at edukasyon. At actually, pina-forward yun na sa dulo no dahil medyo humaba na ta. Ito na rin naman talaga pag na ka ng salitang lumad, no, bukod sa makasaysayang papel nito, doon sa pagpapanday ng, ng, ng politika na paninindigan na maraming pamaya ng lumad, ito rin ay naging paraan upang makilala ng mga bata yung kanilang sarili bilang bahagi ng mayamang kasaysayan, bilang bahagi ng kanilang etnos, ng kanilang mga pangkat. Diba? Isaysayin lang natin yung mga refleksyon no, na maaari natin ma ma maani mula sa ating talakayan. Una, no, merong pag-asa yung mga bata. ka nila yung pag-asa nila sa kanilang pagkibaka. At tulad na nabagay ko kanina, yung nila, yung protesta nila, ay hindi lamang sa mamamaraan ng paglabas sa lansangan. No? Kundi nagkagawa nila sa mismong napakaliit na praktika ng pagbubukas ng aklat, praktika ng pagkikinig sa online learning nila. Nag-online na klase kami, actually last SEM, Filipino yung tinuro kong klase no? para sa lumad college students, Bakwit college students natin. Meron kasi tayong uh, estudyante sa Bakwit school na umabot na nakapagtapos na. No, nasa bingit sila ng Bakwit. Just imagine mga mga kasama, no. Nasa bingit sila ng ng, ng, uh, ng, ng, ano, ano, ng uh, displacement uh, condition of condition of displacement pero nakapagtapos sila ng pag-aaral. Napakamatagumpay, no? At napakamilitante ng no, kanilang pag-aaral, no? Na kahit grito man yung condition, nagagawa nila to. No at uh, uh, dahil nga ano na sila, college na dapat yung status nila. nakapag enroll sila sa UP. No sa tulong ng ating iba't ibang mga eh uh, uh, sa tulong tulo ng mismo ng UP, sa tulong ng uh, ng server network at iba pa mga ng mga institusyon. So nakapag-enroll sila sa sa mismong subject na tinuturo ko sa universidad. No at naging classmate sila ng mga iba't ibang iba pa mga scholar ng bayan diba So itong mga hugpungan na ito, ito rin yung ano eh no? kung, kung kung yung uh, backwit school ay hugpungan ng ng uh, kung yung Lumad school pala, sorry, kung yung mismong Lumad school ay, ay hugpungan ng kanilang mga komunidad. At yung pagbabakwit, yung lakbayan isa tong hugpungan ng uh, ng ng Lumad at Moro na, na lumalaban, no, para sa kanilang karapatan sa lupa. Yung mismong pagbabakwit o lakbayan at yung pagtatatag ng bakwit school sa iba't ibang mga lugar, iba't ibang mga sanktuaryo. Umaal pa siya sa paghihugpong na siguro masasabi natin no kung pagninilayan natin is itong salugpungan ng, ng mga interes, ng paninindigan ng iba't ibang mga tao, iba't ibang mga pangkat para sa isang malinaw na hangarin. Ang hangarin na makabalik yung ating mga kabataang lumad at kanilang mga magulang, mga guro sa kanilang lupa ng ligtas at malaya sa militarisasyon. di ba? Sa lugpungan, isa tong manobo na, na salita no, na, na, ang meaning ay o pagkakahulugan ay unity. No? Pero yung unity na yan, uh, hindi siya ano, no, synonymous sa hugpungan lamang. Yung salita na sa at pungan, kinikilala na nito yung pook. No? Kinikilala na nito yung konkretong espasyo kung saan maaaring mangyari ang pagkakaisa. At yung, at yung espasyo ngayon, walang iba na kundi ang back with School. No? Na sa pag-iba-iba nito ng mga lugar, sa pagpapalawak ng panawagan para sa karapatan ng mga lumad, ay napapanday nito yung pagkakaisa. Uh, mula sa kanilang pangkat, no? mula sa uh, kalumaran, tungo sa iba pang mga pangkat, iba pang mga grupo, iba pang mga pinagagalingang uri at uh, sektor. Di ba? So, yun, binubuhay nila no, yung diwa ng sarugpungan na pangalan din isang nilang paaralan. Uh, bukod dyan, uh, malinaw na buhay ang paggamit ng salitang lumad. No? At taliwas ito sa mga paratang na ginawa ng NTFL CAC at sa pagbaba na ginawa ng NCIP At yung ginawa, itong political hakbang na ito na ginawa ng mga ahensyang yun no, ay paglalapastangan doon sa kasaysayan ng pakikibakan ng mga lumad at yung ahensya nila na gumawa ng sarili mga desisyon. Actually, it boils down to that, no? na parang sinasab sa, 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 paratang ng NTFLCAC at NCIP, parang sinabi mo na rin na walang isip yung mga lumad, na wala silang uh, sariling ahensya, sariling pagdedesisyon na lumaban para sa kanilang mga karapatan. Di ba? Bahagi ito ng pagsusupil, no? pagbabansot na ginagawa laban sa mga lumad na, na bahagi ko nga kanina, mahaba yung kasaysayan. Mula sa panilin lang, sa kontrata, sa, sa, sa batas, hanggang ngayon, no, sa pagsasabi na sila isupil sa ibang labas na organisasyon, no? Pero tulad na nabanggit ko kanina, no, sa lugpungan yung yung nagiging uh, ugnayan nila sa iba't ibang mga sektor, iba't ibang mga organisasyon tulad ng mga taong simbahan no simbahan mismo at mga paaralan at pamantasan. Tulad ng University of San Carlos, UP Diliman, no? Uh, at iba pa mga uh, simbahan. So, bibilang conclusion, no, masasabi natin na yung ethnos, at ito yung natin kanina yung ethos, ay hindi lang ethos, hindi lang to nasyon, hindi lang to pangkat. Ang ethos ay nagiging ethos o ethos. No? Mula sa pagiging, uh, mula sa pag, uh, pag articulate o pagwiwika ka ng salitang lumad at pagpoposisyon nito at pagmo pag nito. No? Yung, yung ethnic unity ng, ng lumad ay nagiging political unity sa loob at labas ng kanilang mga komunidad. At hindi lamang ito abstrakto o hindi lamang ito sa papel. No? Kundi makikita natin sa salugpungan ng mga paaralan, ng bakwit school, ng mga iba't ibang santuario at mga uh, iba't ibang mga sektor, konkreto at on ground. No? Yung, yung pagbabanyuhay ng etnos tungo sa etos. At uh, huli dito, yung isang pagwiwika, yung patuloy na paggamit ng lumad, salitang lumad, at ito na yung pinaka-conclusion ng, ng talakayang ito, no? Yung bisong paggamit ng lumad Uh, sa kabila ng pagbaban ng ng uh, ng institusyon at sa kabila ng pagre ng isang institusyon sa paggamit nito ay pakikiba ka rin no paglaban doon sa namamayaning kapangyarihan na sinusubukan patahimikin yung ating mga pangkat yung ating mga pangkat na winiwika mismo sa salitang lumad no kaya itong mismo tatalakayin natin ngayong gabi at salamat sa inyong pakikinig no sa karanasan ng mga lumad at sa mga ideyang nabuo at umusbong doon sa ating backwoods school. Ito na rin ay isang protesta, no? Na kahit ano pang gawin sa mga sa, sa, salitang lumad, ano pang gawin na atake sa mga paaral lumad, no? Patuloy na mag-aaral itong mga batang ito at patuloy sila makikibaka kasama ng kanila mga magulang, komunidad, mga lider katutubo para sa kanilang karapatan sa lupa, edukasyon at buhay, no? So, diyan tapos sa ating talakayan at pasensya na rin ko medyo humaba, no? Dagang salamat sa lahat sa, sa na Uh, nais ko rin din sana mag-invite kung meron sa inyong nais mag, uh, magbigay ng suporta sa ating ano, paaralan. Na dito yung ating ano, uh, uh, tawag dito, uh, bank account, Gcash account. No? At kung may mga tanong tayo, na sila Teacher mag Teacher Rose, mga kasamahan ko sa, sa Save -as -as Network na maaaring sumagot na ating mga tanong. Uh, sana sa diskusyon lang yung talakayan natin, no, na wala yung ating, kung meron man, no, kung meron tayong mga previsyo, uh, at, at kalituhan tungkol sa kung ano ba yung backwoods school at bakit ito tinataguyo. No, sana nalinaw ito. Uh, yung, yung pera na nalilikom natin ngayon bukod sa suporta doon sa online learning. Sa online learning po tayo ngayon sa backwoods school bilang uh, pandemya pa po. No? So talagang ubos yung ating pera sa load sa uh, sa activities ng mga bata, yung ibang nalilikom din natin ay makakatulong din sa ating mga uh, pagsulong at not, uh, sa ating Saver Source network na uh, Schools network Cebu na hanggang ngayon ay ginagawa ang lahat ng kanila makakaya sa legal upang mapalaya ang ating mga guro at leader katutubo. At yung iba naman no ay nagagamit din para masustena ang ating backwoods School no. In fact, isa po ako sa mga nag namamalengke no. So talagang yung pera po natin ay pumupunta sa pagkain ng mga bata. Kung isa pa to sa mga ini- mga prewisyo o iniisip natin. Pero bukod diyan, maraming salamat sa Pekinig. Ingat po lagi, no, aping kanunay. Maraming salamat po. So, I guess, uh, salamat bukas ang ating talakayan sa mga tanong, no? Ayan, si Sir David ng Tanggol Mika. Maraming salamat, uh, Professor Monsi, sa iyong lektura. Ngayon, ay, pwede na pong magtanong ang mga gustong magtanong. Pero habang nag po kayo ng tanong, uh, paunawa or anunsyo, uh, hindi po makapag-lektura sa gabing ito si... Professor Rizal C. Candelaza. So pagkatapos po ng lektura ni Professor Monsi ay maaari nang magsagot ng ating Google Form para sa sertipiko. Dahil ay, ang, ang araw ng broadcast ng lektura ni Professor C. Candelaza ay i-anunso na lamang po. Nagkaroon po siya ng problema ng teknikal no? sa kanyang internet connection. Actually pati rin po tayo sa live broadcast na ito may konting technical problem kaya Napansin nyo, pre po natin, nakisuyo tayo sa PSLLF page ano, sa halip na sa Tanggal Wika page dahil problema sa koneksyon ng ating uh, uh, Zoom app papunta doon sa live broadcast sa Facebook. So ngayon po ay maaari na kayo magtanong sa, sa pamagitan po ng paglalagay ng inyong tanong doon sa mismong thread, No? Sige po. At babasahin natin yon, at uh, susubukin sa guti ng ating uh, tagapagsalita. Maraming salamat nun, Sir David. Siguro mga ilang tanong, dalawa-tatlo. Uh, bilang alas 9 na rin pala ng mga kasama, so baka may iba na inaantok na or napagod na rin bilang work from home tayo ngayong pandemya. Sige. Okay. habang naghihintay tayo ng tanong ako ang magtatanong uh, sir Roncy. Uh, yes. uh, actually familiar na tayo lahat ng sa termino Lumad 'no. Minsan ang naiisip ko lang uh, considering yung historical context ng salita tapos yung ito ay ginagamit mismo ng mga katutubong grupo sa Mindanao para tawagin ang kanilang sarili 'di ba? Para preferred term nila 'yan. Ngayon pag tinignan mo course, may iba pa tayong indigenous groups sa Luzon at Visayas din. So, pwede ba in a way na gamitin din ito bilang pangkalahatang label na sa lahat ng indigenous ethno-linguistic groups na ang layunin naman ay yon political din. Una, yung para rin ano, magkaroon ng mas uh, social cohesion yung mga uh, ethno-linguistic groups sa ito na tinuturing nating national minorities na na hindi lang minorya sa sa aspektong kultural, pangwika, etc. kundi politically marginalized na marginalized, di ba? So, parang makakatulong ba kung parang ipapauso or mas gagamitin na lumad it will refer to all the minority ethno-linguistic groups in the Philippines na at at kasabay noon eh unti-unti uh, binubuo yung parang uh, uh, pangkalahatang manifesto nila o yung mga demands, kahilingan nila sa Republika ng Pilipinas. So parang hindi naman natin sinasabing ginagawa na silang isang monolithic na entity pero parang ano, binubuklod sa isang buo na pwedeng later maging mas cohesive politically, at least politically speaking, parang ganyan. Kung paano uh, familiar ka naman siguro doon sa pagdevelop ng term na masa, di ba? Uh, originally sa sa mga Latin American countries unang ginamit yung masa to refer to the masses na political yung gamit. Ibig sabihin yung masa na empowered na nagpo-protesta, nag, nag nakikibaka, etc. So, <clears throat> ngayon pwede ba natin gawin din na ganun ang mangyari? Of course, hindi naman hindi, hindi ko naman sinabing sa mga gaya nating nasa akad yung man, man, mangyayari o mapapauso yan. Pero may ganun bang pagtatangkarin halimbawa from the grassroots level yung mga ibang ethno-linguistic groups na may minorities din, ini-embrace na rin ba nila yung ganong label o kaya ay may iba bang label o pantawag na pwedeng gamitin para mas encompassing Luzon, Visayas at Mindanao. Maraming salamat doon sa tanong, Sir David. Actually, interesting yung tanong, no? Kasi talagang binubuksan nito yung maraming mga, ano ba, mga siwang o crack doon sa, hindi lamang sa karanasan kar ng na mga Uh, pangkat katutubo, no? kundi maging sa antropologiya, maging sa indigenous studies. No? So kung may mga kasamahan tayo ngayon na interesado sa indigenous studies, maganda rin pagnilayan natin yung usapin ng salita ng wika. No? Kasi actually, babago sagutin ng direkta yung tanong ni Sir David, no? yung mismong paggamit ng indigenous people, sa IP, napakarami pang debate para dyan. Yung, yung salitang katutubo, diba? siguro narinig naman natin yung ilang mga pananaw na ibang mga scholar, ng ibang mga uh, tao tungkol dito, ibang mga individual na lahat naman tayo katutubo. Halimbawa, na parang ano naman, parang totoo naman, dito naman ako pinanganak, di ba? Philippine citizen naman ako, so katutubo na ba ako agad? Uh, may, may ganyan din uh, usapin sa salita na indigenous, halimbawa, na indigenous peoples, uh, pasan naman indigenous, do, indigent, no? doon pinanganak, doon lumaki, di ba? So, sino ba indigenous peoples? No? Maging yung etniko, ba, okay? diba? Lahat, lahat ng mga termino na nakaugnay, ng ng IP no ay pinoproblema ng marami mga escola na marami mga IP mismo mga uh, katutubo mismo yung yung ethnic bukod sa nabanggit ko kanina na meron itong pag pagpaggamit o pag-assimilate sa sa diskursong orientalist no na ginagamit ito para mga hulugan ng pagiging barbaro pagiging barbaro pagiging atrasado no ito rin ay naangkop para humalili sa mga, yung mga pang, iba't ibang pangkat nga na indigenous nagagano din yung, yung aboriginal o, o ano pa ba yung nga, yung katutubo at, at lumad sa uh, pati ko na lang sa Pilipinas so talagang magita po usapan no kung, kung paano ba winiwika yung ganitong bagay pero bilang kung ba kung babalikan na lang din natin yung yung salalayan ng ng talakayan natin kanina 'di ba yung usapin ng articulation yung articulation kasi, yung pagliwika, napakahaligan nito para sa mga, uh, para sa maraming grassroots, na mga pangkat na sa grassroots, mga communities, organizations, sa lumalaban para sa kanilang mga karapatan na nagmobilize ng resources to, uh, para maprotektahan o masecure yung kanilang mga uh, pangailangan sa pang-araw-araw na buhay. No? Hindi lang naman mga IP, eh. Manggagawa, magsasaka, di ba? At hindi lang sa Pilipinas, yun sa buong mundo, napakarami, no? Milyon ang ang mga ang kasapi sa mga grassroots movements, no? yung mga movements on the ground. Mahalaga, mahalaga sa kanila ang dahil ang, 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 ang or o articulation na hindi lamang, hindi lamang siya ano, paggagawa ng mga bagong terms. No? Uh, tulad na nabanggit na rin na sa halimbawa ni Sir David kanina na masa, salitang masa, no? ito ay pagmobilize ng wika upang uh, maghugpong no U upang magsani at iba ang uh, uh, iba't ibang mga interes, iba't ibang mga gawain iba't ibang mga sektor sa isa isa o ilang mga hangarin. 'Di ba? So yung paggamit ng lumad habang yung lumad itself, 'di ba? Ay ang niya ay native. No, pwede mo sabihin native, native sila, 'di ba? Pero iba ang bigat ng native at lumad dahil sa pagbuwika, 'no? Tatanungin dapat natin, no, bilang mga bilang mga scholar, bilang mga guro, bilang mga advocates o activists for for indigenous rights, uh, Sino ang ang ang, ang nag articulate Paano to ina-articulate? Kailan at saan at bakit? Ang native, ang katutubo, 'di ba? Kailan to ina-articulate? Sino ang nag articulate nito? Pero ang lumad, ang ang, ang lumad specifically ina-articulate sa isang makasaysayang assemblya, 'di ba, na mismo mga pangkata na bumubuo nito ang nagpanday nito, 'no? So pagbawi ito mula doon sa uh, sa exonymic na paggamit nito kasi exonym ang lumad no bilang bisaya term ito pag uh, pag, pag, pag pagbawi ito pag assimilate ito uh, at minumobilize nila ito para sa kanilang pagpapanawag pagpapanawagan no so dito na natin kung, kung imagine natin no in the future pwede ba ang, pwede ba ang salitang lumad maging parang yung nga, maging salugpungan maging uniting term para sa lahat ng mga pangkat katutubo sa Pilipinas personally no hindi ko makita yung yung ganong posibilidad dahil una winibigya nga ito ng isang uh, isang pangkat no uh, isang grupo ng mga pangkat na mayroong kasarinlan na kinikilala nila na ito ay bahagi ng kanilang paglaban ng kanilang pakikibaka at pangalawa iba't ibang konteksto ng mga pangkat katutubo sa Pilipinas in fact uh Siguro dapat nasabi ko to earlier, no? Pero ipaggamit ko ng katutubo, every time sinasabi ko siya ay merong dissonance sa aking isipan, no? Kung kung usapan nila preference, kung usapin lang nang ng... Siguro kung mas marami tayong panahon, mas marami tayong space for this. Dapat mas ma matawag yung mga pangkat na ito sa mga sa pangalan ng kanilang pangkat. Kung tinatawag ng isang Obo-Manobo kanilang pangkat na Obo-Manobo. Obo-Manobo sila, no? Pero din ang isa ang ang pangkat ng Aita Mag-Indi. Nasa Northern Luzon man, ang Aita Mag-Indi na, na pangkat, no? Hindi mo siya ma, malalam together doon sa ibang mga pangkat na nasa Northern Luzon kasi bukod sa iba-iba yung kanilang tinitirahan, iba't iba yung kanilang uh, tawag dito, uh, pinagmulang lahi, halimbawa, iba't iba rin yung kanilang interes at iba, iba't iba yung kanilang pinaglalaban. Diba? So, unique no, yung mga pangkat na ito at uh, Siguro kung babalikan natin yung usapin ng ethnos, no. Naiiba lang sila, uh, medyo epistemological 'to, no. Nai, naiiba yung kanilang pagpapangkat sa sarili nila sa pagpapangkat natin sa lowland mga lowlander communities, no. Kasi sa atin, no, mga lowlander communities, mga non-IPs ganyan. Paano ba natin pinapangkat yung sa sarili natin per region, 'di ba? Ganyan tayo eh, uh, per region o kaya per province, no. Yung pagpapangkat nila, batay sa kanilang uh, katutubong epistemolohiya pagpapangkat batay sa kanilang ninuno, no? At yung ninuno nila, yung gunita nila sa kanilang ninuno ay nakaangkla sa lupa, nakaangkla sa kanilang tinitirahan mga uh, komunidad, no? Sa kaso ng lumad ay yutang kabilin. So yung pagpapangkat, pagpapangkat nila, napakonkreto nito, no? Kung uh, konkreto yung pagiging yung pagiging lubad nila sa usapin ng politikal na paninindigan at konkreto ito dahil ito ay nakaangkla sa lupa, nakaangkla sa kanilang tirahan. So, ano, no? Bukod sa komplikado, mukhang hindi mabisa yung gano'n. No? Hindi mabisa na gamitin ang, ang, ang lumad bilang, isang, bilang minomobilize na nga ito ng isang grupo ng mga pangkat sa Mindanao upang humalili sa iba pa mga pangkat. At bukod dyan, ito ano na lang to, no? very abstract pa nitong ganitong ideya. Kung babalikan natin yung usapin ng ethnos at ethos, no at yung mga uh, yung mga nasulat na at na, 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 na isa teorya na sa liberation Theology, Liberation Geography at Ethnic Studies. Ano ano, utopian, medyo ideal pero maganda sana umabot tayo sa isang punto ng kasaysayan na hindi na natin kailangan na manghiritong mga termino, no? Ito ito na yung pinaka-ideal sa nabagit ko pagbabanuhay ng ethnos to ethos eh. Yung yung ethnos na masinitig na mo yung, pag, yung pagpapangkat mo doon sa isang uh, specificong kong uh, tao dito pinagmulan o lahi, no? Lahir, no? maging ito siya. No? Y yung pagpapangkat natin sa ating mga sarili, yung pagbabuo ng mga komunidad natin, magmula doon sa uh, pare-parehong interes, uh, geografiya, panahon, no? yung iba't ibang mga material na kondisyon. So, maganda nga umabot doon. Eh. Actually, ah uh, last na lang, no? Isa, uh, nabanggit ko kasi kanina, di ba, na para kung, kung, kakapanayamin natin yung bawat pangkat, baka merong panahon na wala sa kanila ng, salit, ng salitang lumad. Pero ng mga ibang pangkat, ginagamit, uh, ginagamit lang nila yung salitang lumad pag merong kasamang uh, tagalabas. No? Hindi pala pangkat, uh, komunidad, specific communities, no? na minamobilize sila nila yung term na lumad pag merong tagalabas na lowlander, halimbawa, na kumakausap sa kanila. Researchers, ganyan. So talagang yung lumad out of necessity and use siya eh. Uh, uh, yung paggamit nito ay sa visa. No? At siguro, darating tayo sa siguro nga sa isang ideal na lipunan na lahat ng ng magsasaka pinagmamayarian na lang yung lupa nila. Lahat ng mga pangkat etnolinguistiko pinagmamayarian nila at map, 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 mapayapa sila na mamuhay sa kanilang mga lupain. Baka din natin kailangan ng salitang lumad. Diba? Dahil tapos na yung visa nito. Tapos na yung pinaglalaban nito. Finally, makuha na ng mga taong gumagamit nito. Pero syempre sa kasalukuyan, no, mukhang malayo pa tayo doon. Sa harap ng mga atake, nakita natin ngayong taon pa lamang at mga nakaraang mga taon, patuloy na makikibaka at, at nakikibaka yung ating mga kasamahang lumad. Ayun. Pahaba, no? Napaka namin pwedeng pag-usapan ah, tungkol ay, sa articulation. Meron pa po bang ibang katanungan? Maari din naman pong komento. At bawa ito, basahin ko yung komento ni ang Ginoo Marvin Johansen. Eh. Nakalulungkot naman na malaman ng mga ganyan ang sa mga human So, yun pa lang yung isang reaction. So, minsan talaga pag uh, gabi lecture yung mga katagol wika ay ewan ka ba, naiiyang magkomento o siguro dahil ano bang araw ngayon uh, Sabado, no? upang napunpun sila sa isang buong linggo ng trabaho. Zoom, uh, trabaho no? Yan ang ano. Pero yun po, pwede pa kayo magtanong po. No? Baka may tanong po kayo, pwede pong ilagay nyo po sa thread at babasahin namin yung tanong at sasagutin ni Professor Monsi. At kung ibubuod naman natin no, no, yung kanyang mga sinabi, uh, kitang kita natin na uh, lahat ng termino, label, pantawag sa iba-ibang grupo mapa sa loob ng Pilipinas at sa labas ng Pilipinas atang yan ay mga political na termino na may pinagmulan na konteksto, panahon, sitwasyon, etc. Kaya yung mga labels nagmamatter, may no, may yung kahulugan ng bawat salita. Kaya nga yung estado mismo ay nakikipag-contest. Ayaw nilang ipagamit yung term. Kasi nakikita na nila ang estado na may particular na proyektong tinutunguhan yung mga komunidad na nagle sa sarili na asluman. May bukod na political na proyekto na lumalagpas doon sa sa typical na vision no, ng ng estado ngayon. Yun nga yung pagigiit sa uh, karapatan sa lupang ninuno pagigiit sa karapatan na magkaroon ng sistemang pang-edukasyon na nakaugat sa kanilang mga pangangailangan sa pangangailangan ng komunidad no? habang unti-unti rin na nag-aambag doon sa pagbubuo ng mas progresibo, mas maunlad, mas mapayapa, mas makatarong ang uh, kapuloang Pilipino. Kasi to be fair with the Lumad, ano, acknowledge naman nila na nasa Republika sila ng Pilipinas. Pero yun nga, hindi nila hindi nila feel, kagaya rin ng marami sa atin, hindi natin nararamdaman na na, na tayo ay bahagi ng bansa kasi etsa tayo politically, no. Economically, no? At least yung marami sa atin, ganyan. So lalo na yung Lumad. No? Pero yun yun yung inyong yun ano, yun, yun talaga yung yung talagang tumatatak sa akin, no. Na na sa kabila nung ganong marginalization ng mga lumad sa ating lipunan, eh, willing sila na maging bahagi pa rin itong Republika ng Pilipinas sa ito. Kasi may nakikita rin silang potensyal, no? At nakikita nila na na pwedeng itong proyektong to ay mas maging maayos, mas maging progresibo, mas maging para sa lahat, no? So, yun yung ano, yung yun yung ayaw ng Estado sa tingin dahil nakikita niya na ano papunta to sa isa mas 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 uh, comprehensive mas encompassing na sabihin na nating political project no? so kaya ayaw nila ipagamit yung termino kasi ano na eh mapagpalaya na emancipatory na yung term kasi nagmomobilisa na ng tao eh. hindi na lang siya ideya hindi kagaya nung nagsimula di ba parang ideya lang yan label pero ngayon, kagaya ng discussions natin, lumilinaw na ano siya eh, na hindi siya simple label. Kagaya nga na nabanggit mo, hindi nga na pwedeng hindi siya magamit nga pag yung mga nag-uusap, yung mismo lumad eh. Pero ginagamit na siya kasi may pinupuntahan no, na proyekto, may vision, may malinaw na vision yung mga lumad at yung mga tao, no, tayo mga gaya natin, mga progresibo na na naniniwala rin sa kanilang advocacy at kahit pa paano na tumutulong sa uh, pagtataguyod ng kanilang advocacy. May, may isang pangkalahatang proyekto na pinupuntahan. Yung pagbubuo ng isang mas demokratiko, mas malaya, mas maunlad na Pilipinas sa panlahat. Hindi yung kagaya ngayon na eksklusibo, pang mayaman lang, pang, pang mga kamag-anak lang na ng politiko, pang big businessman lang. Yung tinutungo nito, Pilipinas na pang lahat. Yung wala nang magugutom, at kagaya nga nung no, sinabi mo, wala nang may etse puwera. Lahat ay may parsela ng lupa na matatawag na kanya. Mm -hmm. So, napakagandang uh, pangarap. No? Na, sa tingin ko ay uh, karamihan ng Pilipino naman ay iyon din na ang uh, pangarap. So, uh, kung wala, hanggang ngayon parang nahiya, Ewan ko ba, nahiya nagtanong. Oh, siguro napagod nga sa isang buong linggong trabaho ng ating mga katanggol wika. Uh, kung wala na talaga magtatanong ay bibigyan natin ng ilang pang uh, minuto sa dali si Professor Monsi para magbigay ng kanyang ano uh, kanyang pangukas sa pananalita or pagsusuma ng mga pangunahing punto na gusto niyang bigyan din bago tayo magdudua ka sa gabi ito. Sige. Siguro uh, maraming salamat din Sir David. Actually kahit dalawang punto na lang bilang napansin ko, ka, uh, karamihan na ating mga katonggol wika ay mga guro, uh, din o mga mananaliksik, no? O kaya hindi kayo mga uh, tagapagsulong o advocate ng uh, mga karapatan ng uh, iba mga sektor. Siguro na nasuma naman na ni Sir David yung, yung, yung naging mahab, medyo mahabang talakayan sa gabing ito na no? napakarami kasi context building problema ko rin yung pag nagbibigay ng lecture to sa pananaliksik tungkol sa sa Bakwit School ganyan napakaraming ano eh, napakaraming kailangan ni Ngunit siguro uh, kung uh, kung mananaliksik man tayo o um makikibahagi man tayo sa knowledge building o knowledge creation tungkol sa mga ganitong bagay. no know, mahalaga, mahalaga, na meron tayong commitment. Mahalaga na yung commitment natin na hindi lamang malimita doon sa, doon sa pag-aaral. Ito, yung pagi-pagtalakayan Basically, basically na nakapag bahagi ako ngayon, nakapag harap ako ngayon na isang papel, no? Ngunit wala namang kasing ah, para sa akin, no? Wala namang silbi yung papel na ito para sa mga pangkat, no? Dahil ito yung ito yung ano may eh, pag ninilay, nilay natin to, eh, no? Sa mga merong oportunidad na magnilay. Ngunit naniniwala ako, siguro mali naman yung walang silbi, no? Walang silbi yung mga ethos ethos na yan, 'di ba? Hindi naman siya nakaka ano eh, hindi naman nakakainin yan, 'di ba? Pero yung Nakita ko na 'yung ganito mga lecture, ganito mga paghaharap ng pananaliksik, no? Para anito upang mas malawak, mas papalawak pa ipanawagan ng mga paarang lumad ng backwit school, no? Na mga binahagi natin. I think 'yung pinaka dapat 'yung pinakamahalagang take away dito ay hindi 'yung mga uh, sa pagsasateorya natin, pero 'yung 'yung pagsalig at pananalig doon sa tagumpay at pagiging mabisa at yung patuloy, pagpapatuloy ng pagkikibaka, ng mga pangkat na ito, ng mga ng sektor na ito no, para sa kanilang mga harapatan. At siyempre, bukod dyan, kung meron tayong oportunidad, oportunidad ah na, na, ano, no, na, na maging mas bukal din, uh, bukod sa social media, kundi sa pagsusulat din, para naliksik tungkol sa mga ganito mga paksa, hindi lang ng mga uh, lumad, no, kundi ibang mga sektor, di ba? upang makaambag din tayo doon sa tunay na pagbabagong panlipunan. No? Pero para sa gabing ito, bukod sa pakikinig nyo, no, ma-appreciate talaga natin yung magiging supporta nyo kung meron man, financially or logistically, no, kung hindi man sa donasyon, no, konkretang suporta ng pag-follow ng page namin sa Saber Schools Network, pag -like at share na amin yung mga paskil, dahil yung mga paskil na ito ay mga ano, no, nagbibigay din ng na impormasyon at nagpapatining ng panawagan ng mga kabataang lumad. So yun lamang, maraming salamat. Maraming salamat nang sa wika, uh, Professor Monsi at uh, maraming salamat po sa lahat ng uh, nakinig at nanood ngayong gabi hanggang sa mangsusunod po lektura. Magandang gabi po sa ating lahat. Ilalabas po ang form para sa i-sertipiko pagkatapos ng uh, lektura.